22 anyos na lalaki nalunod habang namimingwit sa ilog sa San Vicente, Ilocos Sur. Tutukan sa ulat ni Ivy Hernando. Napahagulgol sa iyak ang pamilya ng 22 anyos na si Angelo Patubo matapos maiahon ang kanyang bangkay sa ilog na bahagi ng Barangay Pudok Norte, San Vicente, Ilocos Sur. Inabot ng isang araw bago natagpuan ang bangkay ng biktima na nooy mamimingwit lang sana kasama ang kaanak. Kwento ng kinakasama ng biktima, lumangoy ang kanyang kapatid patawid ng ilog. Nakasunod daw ang biktima pero hindi tumuloy dahil hindi marunong lumangoy. Natin nagkano di smagal na ma'am kasi nubli na kano. So dahil ma'am may nga nakasang atin. Kumapit daw ang biktima sa isang kawayan pero tila may humihila raw sa paa niya kaya labis ang paghingi ng saklolo. Sinubukan ni Salva yung dalawa niyang kasama. Pero wala, hindi nila naagapan. Tapos nagpatulong sila sa mga tao doon, sa mga kasama. Tanghali kinaumagahan ng matagpuan ng biktima sa lalim na 15 feet sa ilog. Palaisipan sa pamilya kung bakit hindi lumutang ang bangkay ng biktima. Kuha na, imbaga na di kuha nga nakurso na daan da kano. Nakurso na daan da ma'am. Serena ma'am. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, 1 North Central Luzon.